So good evening guys. What's up Chris? So may order na naman tayo from Shopee. Naisipan ko lang i-unbox. Gawa na video. Unboxing. Kita ko lang. So unbox natin. Please! Excited na ako. So ito ay from Jolly Music. So alam nyo na siguro ano to. Jolly Music. From Jolly Music. So ito ay obviously ito ay isang computer. What? Ay, hindi pala. Isang gitara. So unbox na natin yan. Shoutout sa Jolly Music, nakailang gitara na ako sa inyo. And solid. Isang jazz bass, dalawang jazz bass, isang PHX, tsaka isang telecaster na nagustuhan ko yung telecaster, sobrang ganda. Kaya, tignan natin ang laman natin box ito. So nakikita nyo naman naka-bubble wrap, fragile, handle with care, fragile, thank you. Oops, siguro may tama dito, siguro ano to, pinaghawakan nila, may big bike. Siguro pinaghawakan nila ko. Kaya nagkalakan ng courier. Naghahawak. So, ito siya ngayon. Computer. Yes. Computer. Ay, hindi pala. Jcraft. Shoutout nga pala kay Mrs. Mrs. Bakit? Siyempre, kasal na. So, tuloy natin. Ito yung dalawang unboxing. Hindi ko na videohan yung unboxing ng na-videohan ko pala yung unboxing ng Jazz Bass. So siguro minsan ang video na tayo. Unboxing from Jcraft. From Jolly Music. Then as usual, cord. Pero hindi natin gagamitin ito kasi this is low grade or mababang quality ng basta. Mas prefer ko yung mas high quality na ganito. Then strap. Itong strap pala na to guys, hindi siya yung free ng mga ordinary na gitara. Hindi siya ordinary na strap. Kaya napapansin nyo to, ano siya, cotton. Though ito hindi siya genuine leather na may Jcraft, pero ito siya cotton. Then bakal po dito. May ganito ko dati na strap. Yung plastic video na dito siya naputol. Dito natali, dito nasira. Shout out Jcraft. Styro dito, takot. At naka-gig bag sa bulsa, yan laman. Buksan na natin. Wow! At sabi ko nga kanina dahil nagustuhan ko yung Jcraft tele na pinabili sa akin. Ito na.
talas. Oh, ang talas. Ang dulo. Grabe ang talas. Tapos may tama. Siguro kailangan ko itong ipa-luthier. Ang tatalas ng dulo na guys. Tatalas ng dito yan, edge ng fret. Sobrang talas. Ano yun, parang nakakasugat. So, tigas. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Then volume knob. Yun o. So maraming salamat. Shout out kay Mrs. So palag na magbili nito. Pumayag siya eh. So kapalit kasi ng ano to, ng project guitar ko na binenta ko kay Mark Christian Seriano. Shout out. Binenta ko sa kanya kapalit nito. Pambili. So yun lang. Maraming salamat sa panonood. Akin na lang sa vlogs. Out.